ngayon kasi wala pa tayong guides. So mga unbox muna tayo. Kaya ngayon, i-review din natin yung helmet na carbon. Ngayon siya mga kalads. Siyempre may accessories siyang kasama. Natin. Yun. Meron siyang housing. No? Ano ba? 这次 Para saan ba 我 to? 真的睡着了。 Para sa Mic. cover ng mic. Okay. Meron siyang holder. So, lagayan niya ng holder tsaka isang piraso lang. Isang pirasong panlock. Siyempre same. Same pa rin ang gagawin natin. Ito siya. Ang future nito ay LCD. Ano siya, touchscreen. Makikita mo siya rito sa harap kung nagre-record ka o hindi. Ganon din tong lens na to. Mapapalitan ito. GoPro 9. Ganon siya ka-high-tech. Hindi mo nakakailangan ng ano kasi nandito na yung ano sa baba. Ilagayan niya ng ano, sample. So bigat pala siya kasi sa mga GoPro 8. Ang ganda lang kasi dito, napakarami niya feature. Pag nireview natin, pwede tayo mag-live gamit ang GoPro 9. Pwede tayong mag-take shot, pwede natin gamitin yung, mayroon siyang Secret 360. Ito yung charger. Ito naman yung para sa ikakabit natin para sa motor. Gusto natin magkaroon ng front camera. Para sa 这次 sa belt. 睡着了。 Meron naman siya isang accessories na panlock. Siyempre hindi mawawala yung manual natin para malaman natin kung original. Ayan. Dalawa pala to. Oh, okay. Sige, patay mo na dyan.